ang kasaysayan ni Joshua at ang pagbagsak ng Jericho. Kilala niyo na ba si Joshua? Sino nga ba si Joshua? Once again, ito ang inyong kakaibang mga kwento at trivia from Boy Sayote. Sa mga di pa nakapag-subscribe ay click nyo na ang subscribe button para lagi kayong updated sa aking mga next post. This channel contains trivia, facts, and fiction and educational videos for better understanding. At salamat sa panonood at magandang araw. Maaaring narinig nyo na ang kanyang pangalan, ngunit alam nyo na ba ang kanyang kwento? Isa sa kanyang mga pakikipagsapalaran ang ating tatalakayin ngayon. Ang dati niyang pangalan ay Hosea na pinalitan ni Moses sa Joshua. Siya ay pinanganak sa Ehipto noong nasasakop pa sila ng Pharaoh ng Ehipto. Sa pag-alis ng mga Israelita mula sa Ehipto, sa pamumuno ni Moses ay isa si Joshua sa mga masunurin na tumupad sa utos ng Diyos. Isa rin siya sa mga espiya na nagpunta sa Kanaan na nakakita sa mga higanteng tumatahan doon. Sa pagkamatay ni Moses ay pinanghinaan ng loob ang mga Israelita, pati na rin si Joshua. Ngunit kinausap siya ng Diyos at sinabing magpakatatag siya at huwag siyang matakot dahil kasama niya ang Diyos. Basta maging masunurin lang sila sa mga batas na iutos ng Diyos, ay bibigay niya ang lahat ng lupain na kanilang nakikita. Pagkatapos mamatay ni Moses bilang pinuno ng mga Israelita ay sumunod sa kanya si Joshua. Dito ay sinabi ng Diyos ang mga dapat gawin ni Joshua. Isang syudad na tinawag na Jericho ang malapit sa Kanaan. Ang mga tao sa Jericho ay alam na paparating ang mga Israelita at takot sila dito dahil alam nilang kasama ng mga Israelita ang Diyos na buhay. Nabalitaan nila ang pagdaan ng mga Israelita sa Red Sea na kung saan hinati ng Diyos ang dagat. Nalaman din nila na ang mga Israelita ay pinapakain ng Diyos ng mga mana na nahuhulog mula sa kalangitan. Narinig din nila ang pagpuksa ng mga Israelita sa kaharian ng mga higanteng Amorites na nakatira sa silangan ng Jordan. Dahil dito ay nakapaghanda na sila sa maaaring pag-atake ng mga Israelita. Ang kanilang kaharian ay napalibutan ng mga matataas na bakod bilang proteksyon sa pag-atake ng mga kalaban. Walang sinuman ang basta-bastang nakakapasok at nakakalabas dito dahil sa kahigpitan ng mga gwardya. Pasikretong nag-utos si Joshua ng 2 espiya na pumunta sa Jericho para manmanan ang lupain at ang hari. Nagpunta ang mga ito at pumasok sa bahay ng isang bayarang babae na nagngangalang Rahab. Ito ay nabalitaan ng hari ng Jericho at nag-utos ng mga kawal para pumunta sa bahay ni Rahab at dakpin ang mga espiyang Israelita. Pumunta ang mga sundalo at sinabi kay Rahab na ilabas ang mga lalaking pumasok sa kanilang bahay dahil sila ay mga espiyang Israelita. Imbes na ituro ang pinagtataguan ng mga espiya, ay tinago ito ni Rahab sa bubungan ng kanilang bahay at sinabing umalis na ang mga ito. Sinabi rin niyang sundan nila ito ng mabilisan baka sakaling maabutan nila. Umalis ang mga kawal papunta sa daan patungo sa Jordan at pagkalabas nila ay isinara ng mga gwardya ang malaking pintuan ng bayan. Sinabi ni Rahab sa mga espiya na alam niyang ibibigay ng Diyos ang Jericho sa kamay ng mga Israelita. Sinabi rin niyang tutulungan niyang mga ito sa pagtakas kapalit ng kaligtasan niya at ng kanyang kapamilya sa oras ng pag-atake ng mga Israelita. Sumumpa naman ang 2 espiya na ito ay kanilang gagawin basta huwag isusumbong ni Rahab ang kanilang pagtakas. Pinatakas ni Rahab ang 2 espiya sa pamamagitan ng paglalambitin sa mahabang tali. Ang tahanan ni Rahab ay nasa itaas ng bakod ng Jericho, kaya madali lang niyang napatakas ang mga espiya.
Sinabi niyang magtago muna ang mga ito sa bundok ng 3 araw dahil aktibo pa rin ang mga kawal sa paghahanap at pagbabantay ng daan paalis ng lugar na iyon. Bago umalis ang mga espiya ay binigyan nila si Rahab ng pulang pantale na kanyang ilalagay sa kanyang bintana bilang tanda na ito ay kanyang tirahan para sa araw ng pag-atake ng Israelita sa Jericho ay hindi nila papatayin ang mga tao sa loob ng bahay na ito. Pagkatapos ng 3 araw ay bumaba sa bundok ang mga espiya at bumalik sa kinaroroonan ni Joshua para mag-report. Naghanda ang mga Israelita sa pagsugod sa Jericho. Nagpunta sila sa Jordan at doon ay gumawa ng kampo. Maliban sa matibay at mataas na bakod ng Jericho ay kailangan din nilang daanan ang Jordan River. Nasa panahong iyon ay mataas ang tubig na lagpas ng tao. Dito ay pinakita ng Diyos na siya ay kasama ng mga Israelita. Nang mga araw ng mga pamumuno ni Joshua ay tangay-tangay ng mga Israelita ang Ark of the Covenant saan man sila magtungo. Sa kanilang paglusong sa ilog ng Jordan ay naunang pumunta ang mga paring may buhat ng Ark of the Covenant. Sa pagdampi ng kanilang paa sa tubig ay bigla itong tumigil sa pag-agos at ito ay naipon sa hindi kalayuan. Natuyo ang lupa sa gitna ng ilog kung saan umaapak ang mga pari. Pumaroon sa gitna ng ilog ang mga pari at tumigil sila habang tumatawid ang kanilang mga kasamahang Israelita. Dito ay iniutos ng Diyos na maglagay sina Joshua ng 12 malalaking bato sa kung saan sila nagkampo bilang palatandaan ng pagtawid nila sa Jordan River sa tulong ng Diyos. Pagkatapos nila itong gawin ay nagtungo na silang lahat sa kabilang bahagi ng ilog, pati na rin ang mga paring may buhat sa Ark of the Covenant ay nagtungo sa gilid ng ilog. Sa kanilang pag-alis sa ilog ay mabilis na bumalik ang pag-agos ng malakas na tubig. Ito ay nasaksihan ng lahat ng Israelitang nandoon. Nang malaman ito ng mga tao sa Jericho at mga karatibbayan ay natakot sila dahil kasama ng mga Israelita ang Diyos. Sinabi ng Diyos kay Joshua na tuliin ang lahat ng kanyang nasasakupan at ito ay kanyang ginawa. Lahat ng mga ipinanganak sa labas ng Ehipto na hindi patuli ay kanyang inipon at tinuli. Nang malapit na sila sa Jericho ay nagpakita ang isang anghel ng Diyos at sinabi kay Joshua na ibinigay na niya ang Jericho para sa mga Israelita. Maging ang hari at ang mga mandirigma dito ay ibibigay niyang babagsak sa kanilang mga kamay. Sinabi ng anghel ang utos ng Diyos at ito ay ginawa ni Joshua. Tinawag niya ang mga pari at mga sundalo at sinabi ang kanilang gagawin. Binuhat ng mga pari ang Ark of the Covenant at 7 pari ang pumwesto sa harapan nito na may hawak na trompeta gawa sa sungay ng lalaking tupa. Sa harap at likod ng mga pari at Ark of the Covenant ay may magkabilang grupo ng armadong hukbo ng Israelita. Umikot sila sa bayan ng Jericho na napapalibutan ng matataas na bakod. Tanging ang mga tunog ng trompetang hinihihipan ng mga pari ang maririnig. Sinabihan ni Joshua ang kanyang hukbo na walang sisigaw at walang mag-iingay hanggat di niya sinasabi. Inikot nila ang bayan ng Jericho ng 1 beses sa isang araw at ginawa nila ito sa loob ng 6 na araw. Sa ika-7 araw, pagsikat ng liwanag ay muli silang umikot sa labas ng bakod ng Jericho ng 7 beses. Sa ika-7 pag-ikot ay inutusan ni Joshua ang lahat na mag-ingay at sumigaw. Sa pagsigaw ng mga Israelita ay gumuho at bumagsak ang magiting na bakod ng Jericho. Sa pagbagsak ng bakod ay sumugod ang mga Israelita sa bayan ng Jericho at pinuksa ang lahat ng nakatira dito. Sundalo, bata, babae o hari, pati mga hayop ay walang nakaligtas. Sinunod ng mga Israelita ang utos ng Diyos na patayin lahat ang nanananahan sa Jericho at iniwasan nilang gumawa ng mga bagay na ipinagbawal ng Diyos tulad ng panggagahasa sa mga babae at pagligtas ng mga tao o hayop.
Sinabi ni Joshua sa kanyang dalawang espiya na puntahan ang bahay ni Rahab at kunin ito kasama ang mga kapamilya. Pumunta ang mga espiya at dinala nila sa ligtas na lugar sa labas ng bayan si Rahab at ang mga kapamilya nito. Ito ay bilang pagtupad sa kanilang pangako noong sila ay tinulungan at niligtas ni Rahab sa kamay ng mga taga-Jericho. Sa labanang ito ay matagumpay na tinalo ni Joshua ang mga taga-Jericho sa tulong ng Diyos. Kinuha nila ang mga ginto at pilak sa kanila nilagay sa sisidlan ng kayamanan ng Diyos. Sa labanan ng Jericho ay tanging si Rahab at ang pamilya nito ang nakaligtas. Ito ang kwento ng isa sa mga pagkikibaka ni Joshua at ang pagbagsak ng bayan ng Jericho. Sana ay nasiyahan ka sa mga kwento natin ngayon. Kung gusto mo ang mga kwento tungkol sa mga hindi pangkaraniwang bagay, ay mag-subscribe ka na sa aking channel kung di ka pa nakapag-subscribe. Paki-like na rin at paki-hit ang notification bell para updated ka sa mga bago kong upload tungkol sa mga ganitong kwento. Paalam at salamat sa panunood. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, Boy Sayote.